Ah!
Fish. Ganda ng quality ah. Oh.
isa lang. Name in YouTube. Thank you.
The beautiful air. English the don. The moon. Buwan. The moon. Langoy. Langoy, my dirty. Ay, di ba dati wala namang bahay dito? No, wait. Ah, maingay. It is no house dito. Wala. No house. Di ba dati dito? Ay, buyas! Six. Eight. Cowart. Okay, agad. This way. The dog is this way. Pagkat ka sa puwet. Ay! Okay, nadami! Pagkat ka sa puwet. Anong? Anong? Isa. Pagkat ka. Okay, pagkat ka. Babang! Sinabi Malok sabong-sabong, let's let's start.
Oh.
mga gamit yun, hindi ka bang nagagamit? Smells like bad. Smells like asong patay. Dog is ano, sorry. There's no more dog is. Sinasang ito, sinasang ito.
Try ko. Try. Yeah. Bawa naman kami. May bawa lang pera. Me, only rice. Help me. Patay. Help me. Eh, apa tayo tutulog? Help me. Pay for bearing rice. Apa sahaja, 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 apa sahaja,
Oh, gigiti kayo.
sisilay daw.